Nagbabalik po ang usaping legal dito pa rin sa Radyo Pilipinas. Tanong naman po mula sa ating uh, texter po, no? Ending in 3882. Good day po, attorney. Pwede po magtanong. Talaga po ba na walang makukuha na separation pay pag nagresign na almost 35 years of service na? Dati po lahat ng nag ay meron naman po makukuha. Pero ngayon sinasabi ng company na hindi na po sila magbibigay. Ayun po, nakakalungkot naman po. No? Pero ano nga po ba yung uh, nasa uh, sa ilalim po ng batas, na no? nasa labor code po natin? Sino nga po ba yung maaari lamang po nga makatanggap po ng uh, separation pay? Ngayon po, sa ilalim po kasi ng batas, ang separation pay ay maaaring ipagkaloob sa mga empleyado sa ilang mga pagkakataon po. No? Uh, una po dyan, yung pagkatanggal uh, pagkakatanggal po sa trabaho dahil sa anumang authorized cause na pinapayagan sa ilalim ng labor code. Ngayon po, di ba, na uh, napag-usapan po natin itong mga nakang episode no, maari po kayong matanggal po sa trabaho dahil po sa mga just at authorized causes. Ngayon po, yung uh, just causes po natin, ito po, uh, po no, sa inyong karakter bilang empleyado. At bawa po dito yung uh, fraud nga po, no? or serious misconduct. Yan po yung mga just causes kung saan maaari po kayong matanggal sa trabaho. Yung naman po mga authorized cause ay uh, ito nga po, no, na pinapayagan sa ilalim ng labor code, ito po yung uh, introduction of labor-saving device. Ayan po, kung saan uh, meron po nga uh, makina po no, na ipapalit sa inyong trabaho na mas efficient, mas marami pong magagawa, ay pinapayagan po yan ng batas. Ikalawa po, yung redundancy. Redundancy po no, kung saan po yung trabaho po ng isang anong uh, dalawang tao ay maaari na pong gawin ng isa. So dito po magiging uh, redundant na po yung trabaho ng isang uh, sama empleyado kaya maaari na po siyang tanggalin. Ikatlo po, retrenchment o retrenchment po to prevent uh, business losses. Ito po naging common po ito nung uh, pandemic po no kung saan na uh, marami po sa ating mga kababayan nga po ay uh, sinabi nga po natin na trench po no o nawalan ng trabaho at uh, syempre po no dahil na naging uh, matumal po yung kita po ng uh, kumpanya ay uh, maari na rin po nga tanggalin po yung mga empleyado po no o magbawas nang uh, magbawas po ng mga empleyado para po siyempre ay uh, hindi po uh, tuluyang malugay yung kumpanya ikaapat po yung uh, closure or cessation of business Ayan po, syempre po, talagang authorized cause po yan kapag nag, uh, nagsara na po talaga yung uh, negosyo po na inyong o, o kumpanya na inyong pinapasukan. At uh, panghuli po sa authorized causes po natin, ito po, uh, disease po o yung uh, sakit po. no. So sa kasamaang palad po, mayroon po nga mga sakit po na kung saan hindi na po pinapayagan ng batas na magtrabaho po ang isang empleyado dahil uh, maaari po niya itong ikapahamak at syempre po maaari din po itong ikapahamak ng kanyang mga katrabaho kaya hindi na po siya pinapayagan ng uh, batas po no na siya po ay uh, makapagpatuloy pa sa pagtatrabaho. Ngayon po dito po sa ating uh, authorized causes po, kayo po ay uh, babayaran ng separation pay kung ang ang, uh, ang dahilan po ng inyong pagkakatanggal ay isa sa mga nabanggit po. So meron po kayong uh, maukuhang separation pay. So yan po yung unang uh, pagkakataon po. No? Ngayon po, ano naman po yung ikalawang pagkakataon? Ito po, sa kaso po ng illegal dismissal. Kung saan hindi na po posible ang reinstatement dahil sa strained relations sa employer. Ngayon po, ito po, usually po kasi kapag tayo ay may illegal dismissal, ano po ang nangyayari? Uh, Siyempre po, sasabihin po ng korte na kailangan po magbayad po ng back wages O yung ating uh, mga sahod po, no kung saan na uh, ito po ay talagang uh, legal po na para sa atin magbayad po ng back wages At pangalawa po, reinstatement sa trabaho So ibig sabihin po, kayo po ay uh, papabalikin na po sa trabaho Kayo po ay uh, magiging uh, empleyado po ulit doon sa kumpanya na inyong i uh, idinemanda. Pero may mga kaso po siyempre na strained relations na po ang nangyari sa employer at sa kanya nga empleyado. Ibig sabihin po, siyempre po naging nga masalimuot po yung kaso po no, na illegal dismissal. Nagkaroon po ng uh, po no, ng labanan po sa korte at hindi na po maiiwasan na mayroon na po nga strained relations o uh, sirang relasyon na po no, sa pagitan ng employer at kanyang uh, empleyado. At minsan nga po tumatagal na po ng taon yung kaso, 10, 15, 15 years po, Ayos, syempre po, hindi na po talaga makakabalik ng empleyado doon sa kanyang dating posisyon po sa kumpanya. So ang gagawin po ng korte, syempre po, mag-a-award po siya ng separation pay. Kaya isa din po yun no sa mga uh, pagkakataon po kung saan maaaring mag award po ng separation pay. So ikatlo po, yung uh, panghuli po, sa ilalim po ng konsepto ng social justice, kung saan ang empleyado ay natanggal sa trabaho sa ibang kadahilanan maliban na lamang sa serious misconduct o sa dahilan na maaari nga mag-reflect sa kanyang moral character. So yun po, ibig sabihin po, ah uh, yung empleyado po ay uh, natanggal po sa trabaho. So hindi po dahil sa authorized cause, etc. Pero po, uh, kailangan po yung pagkatanggal uh, pagkakatanggal po ng uh, empleyado sa kanyang trabaho ay hindi po dahil sa serious misconduct o sa dahilan na maaaring mag-reflect sa kanyang moral character. So hindi po dapat siya natanggal dahil po siya ay nakipag-away sa kanyang kapwa empleyado o siya ay nagnakaw. So sa mga pagkakataon po na yun ay pwede po nga, uh, of course, pwede po nga uh, magbigay po ng separation pay ang employer. So ito po yung mga pagkakataon po na kung saan uh, maaaring magbigay po ng uh, separation pay ang employer. At doon nga po sa huli, doon sa konsepto natin ng na social justice, dito po sinasabi ng korte na maaaring magbigay ng separation pay bilang anyo ng financial assistance sa empleyado. Ngayon po, ano po yung mga instances nga po na kung saan hindi po uh, pinagkakalooban ng separation pay? So una po, hindi po pinagkakalooban ng separation pay ang isang empleyado na natanggal sa trabaho dahil sa just causes sa ilalim ng labor code. So ayan po nabanggit na po natin kanina no. So hindi po kayo mabibigyan ng separation pay kung natanggal po kayo sa trabaho dahil sa just causes. Tulad na lamang po ng serious misconduct. Ayan po, insubordination, ayan, habitual uh, absences or tardiness ayan po hindi po kayo mabibigyan ng separation pay. Ngayon po, ikalawa din po, hindi rin po kayo uh, pagkakalooban ng separation pay kung kayo po ay nag sa inyong trabaho, so ayan po, katulad po nung kaso po nung ating texter po, no? kung kayo po ay nag-resign sa inyong trabaho, hindi po kayo pagkakalooban ng separation pay kasi po voluntary po ang inyong pag-resign, voluntary act po yung pag-resign po ninyo at syempre po, hindi po yan na bibigyan ng separation pay as a general rule po. Pero kailan po kayo pwede nga makatanggap ng separation pay maliban na lamang kung ang pagkakaloob nito ay nakalagay sa employment contract o collective bargaining agreement o basis established practice ng isang kumpanya. So ayan po yung mga exceptions natin. No? So as a general rule po, kapag nag-resign po kayo, hindi po kayo pagkakalooban ng separation pay. So maliban na lamang kung ito po ay nakalagay sa inyong employment contract o dun sa collective bargaining agreement po ninyong mga empleyado at ng employer, o base po sa established practice ng isang kumpanya. So, established practice po, ibig sabihin po, lagi na po yan na ginagawa ng inyong employer. Ngayon po, sa kaso po ng ating texter, yung separation pay daw po ay pinagkaloob sa iba niyang mga kasamahan na nagresign at ibig sabihin po nito, kung ito po yung naging company practice na dapat po ay, uh, uh, siyempre po, no yung uh, ibang uh, katrabaho po niya na nag-resign dati ay binigyan po ng separation pay. At ito po ay naging company practice na dapat po ay makatanggap din po ang ating uh, texter po ng separation pay. Kasi po, ito po ay naging established practice na ng kumpanya. Yan po. So, isa po yun dun sa mga exemptions natin, no? doon sa ating general rule. So, kailangan lang po mapatunayan, syempre, na talagang nakatanggap nga po yung mga dati nag-resign ng separation pay. Ngayon po, magkano po yung halaga po ng separation pay po na inyong uh, matatanggap? So, depende po yan no, doon sa ground po ng inyong uh, pagkakatanggal po no, sa trabaho. Halimbawa po, ito po yung dahil po sa authorized causes kung saan meron pong installation of labor-saving devices or redundancy. So, maaari po kayong makatanggap, yung mga empleyado po, maaari po makatanggap ng halaga na katumbas sa kung ano man ang mas mataas sa kanyang isang buwang sweldo o isang buwang sweldo sa bawat taon ng serbisyo. So, ito ulitin po natin no, yung halaga po niya. Ay uh, equal po no katumbas po sa kung ano pa ano po yung mas mataas sa kanya nga, isang buwang sweldo o isang buwang sweldo sa bawat taon ng serbisyo. Ngayon po sa English po ito. One month pay or one month pay for every year of service whichever is higher. So en po yan po ang matatanggap po ninyo kapag po ang inyong uh, pagkatanggal ay dahil po sa installation of labor saving devices o redundancy. Ngayon naman po, kung ang pagkakatanggal nyo naman po ay dahil sa retrenchment o pagsa pagsasara po ng kumpanya. So, ibig sabihin po, dito po, uh, meron po nga uh, financial na kalagayan po yung kumpanya. No? Hirap po sila sa financial aspeto. Maaaring makatanggap po ang empleyado ng halaga na katumbas sa kung ano mga mas mataas po sa kanyang isang buwang sweldo o kalahating buwang sweldo sa bawat taon ng serbisyo So yan po, ulitin po natin kapag uh, retrenchment po o pagsasara ng kumpanya yung separation pay po Katumbas po ito ng uh, kung ano mas mataas sa isang buwang sweldo o kalahating buwang sweldo sa bawat taon ng serbisyo Ngayon po sa English po ito po ay uh, one month pay or one half month pay for every year of service So, ayun po, no? At tandaan po natin, no? Yung a fraction of six months is equivalent to one whole year. So, at least po, pag naka na buwan po kayo, syempre po, minsan may mga butal naman po yan, no? Yung pag-alis nyo po, hindi naman po talaga saktong-sakto sa taon. Kung may butal po yan, at least six months po, ay katumbas na po yun ng isang taon. So, dagdag po yan sa inyong uh, separation pay. At uh, syempre po, no, kung natanggal naman po dahil sa illegal dismissal, maaaring makatanggap po ng isang buwang sweldo sa bawat taon ng serbisyo. So yan po, pag illegal dismissal naman po ang dahilan ng inyong uh, pagkatanggal ay makakatanggap po kayo ng isang buwang sweldo uh, sa bawat taon po ng serbisyo or one month pay for every year of service. So ngayon po no, sa tekstur po natin, kailangan nyo lang po nga mapatunayan po no, na ito po ay uh, isang uh, established camp, uh, company practice na po, yung pagbibigay ng separation pay sa mga empleyado pong nag-resign. At uh, syempre po, no, kailangan din po ninyong uh, ipaliwanag din po, no dahil may mga circumstances din po nung titiyan ng korte, katulad po sa inyo, na parang uh, diba, uh, dito po 35 years na po in service, tapos doon po siya nag-resign, at eh, po ito take into account din po yan ng korte upang kayo po ay uh, mabigyan po ng separation pay, yung inyo pong madaming taon ng serbisyo sa kumpanya.